Amen.
Ang panalangin ni Jesus sa kanyang mga alagad. Ang mga bagay na ito ay sinalita ni Jesus. Sa pagtingala ng kanyang mga mata sa langit, ay sinabi niya, Ama, dumating na ang oras. Luwalhatiin mo ang iyong anak upang ika'y luwalhatiin ng anak. Gaya ng ibinigay mo sa kanya ang kapamahalan sa lahat ng laman, upang bigyan niya ng buhay na walang hanggan ang lahat ng ibinigay mo sa kanya. At ito ang buhay na walang hanggan, na ikaw ay makilala nila na iisang Diyos na tunay, at siyang iyong sinugo sa makatuwid bagay si Jesucristo. Nilwalhati kita sa lupa, pagkaganap ko ng gawan ay pinagawa mo sa akin. At ngayon, Ama, luwalhatiin mo ako sa iyo rin ng kalwalhatiang aking tinamo sa iyo bago ang sanglibutan ay naging gayon. Ipinahayag kong iyong pangalan sa mga tao na ibinigay mo sa akin mula sa sanglibutan. Sila'y iyo. Ngayon ay nangakilala nila na ang lahat ng mga bagay na sa akin ibinigay mo ay mula sa iyo. Sapagkat ang mga salitang sa akin ay ibinigay mo, ay ibinigay ko sa kanila at kanilang tinanggap at nangakilala nilang tunay na nagbuhat ako sa iyo at nagsipaniwalang ikaw ang nagsugo sa akin. Idinadalangin ko sila, hindi ang sanglibutan ang idinadalangin ko, kundi yaong mga sa akin ay ibinigay mo sapagkat sila'y iyo. At ang lahat ng mga bagay ay iyo, at ang mga iyo ay akin, at ako'y lumalhati sa kanila. At wala na ako sa sanglibutan, at ang mga ito ay nasa sanglibutan, at ako'y paririyan sa iyo. Amang banal, ingatan mo sila sa iyong pangalan, yaong mga ibinigay mo sa akin upang sila'y maging isa na gaya naman natin. Samantalang ako'y sumasa kanila ay iningatan ko sila sa iyong pangalan, yaong mga ibinigay mo sa akin, at sila'y binantayan ko, at isa man sa kanila ay walang napahamak, kundi ang anak ng kapahamakan, upang matupad ang kasulatan. Ngunit ngayon ay napaririyan ako sa iyo, at sinasalita ko ang mga bagay na ito sa sanglibutan, upang sila'y mangagtamo ng aking kagalakang ganap sa kanila rin. Ibinigay ko sa kanila ang iyong salita at kinapuotan sila ng sanglibutan, sapagkat hindi sila taga-sanglibutan, kaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Hindi ko idinadalangin na alisin mo sila sa sanglibutan, kundi ingatan mo sila mula sa masama. Hindi sila taga-sanglibutan, na gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Pakabanilin mo sila sa katotohanan, ang salita mo'y katotohanan. Kung paanong ako'y iyong sinugo sa sanglibutan, sila'y gayon ding sinusugo ko sa sanglibutan. At dahil sa kanila'y pinabanal ko ang aking sarili upang sila naman ay magpakabanal sa katotohanan. Hindi lamang sila ang idinadalangin ko, kundi sila rin naman na mga nagsisampalataya sa akin sa pamamagitan ng kanilang salita. Upang silang lahat ay maging isa na gaya mo,
Ama, sa akin, at ako'y sa iyo, na sila na may sumaatin, upang ang sanlibutan ay sumampalataya na ako'y sinugo mo. At ang kalwalatiang sa akin binigay mo, ay ibinigay ko sa kanila, upang sila'y maging isa, na gaya naman natin na iisa. Ako'y sa kanila, at ikaw ay sa akin, upang sila'y malubos sa pagkakaisa, upang makilala ng sanglibutan na ikaw ang sa akin ay nagsugo, at sila'y iyong inibig na gaya ko na inibig. Ama, yaong mga ibinigay mo sa akin ay ibig ko kung saan ako naroroon. Sila naman ay dumuong kasama ko, upang makita nila ang kalwalatian ko na ibinigay mo sa akin sapagkat ako'y iyong inibig bago natatag ang sanglibutan. O Amang Banal, hindi ka nakikilala ng sanglibutan, ngunit nakikilala kita at nakikilala namang ito na ikaw ang nagsugo sa akin. At ipinakilala ko sa kanila ang iyong pangalan at ipakikilala ko upang ang pag-ibig na sa akin ay ibinigay mo ay mapasa kanila at ako'y sa kanila. Nabasa na po. Kapayapaan tamo po. O malagod at mapagpalang kaya kaming igpa. Ginong ini pong kayabakan na iti. Mulit makanyan ke pong pasibayong mitipon-tipon ikaming mikakapatad. Bang minsan pag gawan milapurin ke kaming banal at tungkulan. Gino aldoya pong sabat karing keking biye. Banalyang tipanan ke kami gino. Tingke ka pong banalay harapan. Tulutan nyo ngening abakay ti. Panimunan niya po ing balang metong ke kami. Gino eko po mga wani ke kami ngening oras ay iti. Nung mga wani kayo pa nanuman po wala ke ngarapat. Uling sinabi yu katukya ing balang metong ke kami may buklatanan kami. Manyawad kami nanuman pong bagay adwan miking lagyo mo. Salpantayanan mi mo puwampong paniwalan king panalangin. Ay alang pamag-alinlangan tanggapan na puning balang metong ke kami alang kulang. Ginoo king lagyo na ning kekeng kapaniwala ng pong kasalpantayanan. Ngani pong oras ay iti. Kukulait kami, daralong kami king kekong banalay-arapan. Diyos ko, pakirandaman nyo, sana puring balang ke kaming kulait. Ipagkalubyola ring balang kekeng kayadwanan. Tanggapan na sana puning balang metong ke kami ay lang kulang. Ngani pong pinanditay ti Diyos ko, nupuan ti karaguling ke kaming kapasalamatan ke ka. Pablasang Ginoo pasibayo po karingaldo na po nang nangening kinabukas. Iningat siya pong pepasibayo yung balang metong ke kami. Pe para man nyo ke pong sikanan. Ginoo malaya ke pong ginalo karing balang ke kaming takbang. Alake pong aliwang ay ganti Ginoo karing dapat yung mayap ke kami. Nung emo po Ginoo yung sambanda kay wampong puryan. Kuling iti po yung kaya kaming banal at tungkulan kaya hanggang tutulutan nyo kayang mabibiyang pong gagaloking yato nga iti. Ngayon pong pinanditay iti Diyos ko, magharal kami, karing kaya ko pong banal, ay amano. Adwan mirgo, pagkalubanan mo kayang kabyasnan kagom na ning pamanalastas. Banting upayang yung kabyasnan na paibat kaya ka nga iti Diyos ko, ya po yung malyariming hagamit baki ang malyaring milaya na king kamangmangan. Pamilang lubusang abantering balang ke kaming kasarlinan. Halingap milaring ke ko pong banal akautusan. Kining Diyos, adon mirugo ke ka ngening pinanditay ti. Ngening ing balang metong ke kami miyaslagan ke po king ke kang sala. Tinahid mo kami king ke ko pong banal akayo pa yan. King tiro mo pong dala na iti Diyos ko adwan mirugong mga sadsad kengan sana. Di na nyo keng tibayan ang pong kapibabatan. Matibe kasalpantayanan kaya kaginon Diyos banting upayang king balang saglit ang pong pinandit. Ating ko pong lubos ang pag-iligan karing balang metong kaya kami. Papanatilyan nyo po ing kayaos na ning balang kekeng kayaos. Ilaot nyo ing kasangkanan karing banal ming kapamintuan.
Inuuling nungat siya po kaya kaming kasangkanan, kapilan man po kaya malyaring misadsad. Adwan mirgo, ibalit siya kami king kaya kang upaya, makapanalig kayang lubusan kaya kagino, ing sablay panalig mingan kaya ka. Diyos ko'y panabilin milaring mga latiming biyampong mga lating sikanan king kaya ko pong mayupayang gamat. At itasana pong banal yung kaburyan niyang agawa may kilub na ning aldoldo kaya kayang panggalo, alwa po yung kaya sariling kabuntinan pong kabiasnan. Ining Diyos nga ning pinanditati, o ini po ing talete na ning kaya kang banal la upaya, a pinili mo karing keraklan. Adwan merugo kaya kangin nga ba kay ti kabud galawana la, ang pong gampanan ding tinggap ng tungkulan kaya ka. Tinan me sana pong ating pamanalaga. Diyos ko, kabud luklukaning kalam. Adwan merugo itubod may mapamatulang Espiritu Santong bukod pengako mo kaya kaming anak yu. Banting upayang kingakayabaka na iti, makanya na kaya pong pakipagmananwan. Tayra na kami king hanggang katutuan, hanggang kalinisan ng pong hanggang king katuliran. Diyos ko, sana po ikayong mamilatan, banting upayang detang mensaheng buri mong ipayabot kaya kami Diyos ko, makanyan lang mibulalag king kaya kaming piarapan, at munyelang ikatibe ang pong panyulong naning kaya kaming kasalpantayanan. Inodakal pong dakala salamat kaya kangining abakay ti, emilangan gisanan sa lesen ding lalaman daring balang kaya kaming puso. Uling ikay pa, ala naman pong makapampan, ikayong lubusang manakitang pong makabasa. Deti po, ding kaya kaming panalangin sana, kinomiras lang ang antimong mabanglungayin, king kaya ko pong banal na pagkarinan, at tanggapan na naman ning balang metong kaya kami tang liim yung kayablasan, itingan po ipapamilatan miking kaya kang anak bugtong Yeso Kristong kaya kaming tagapagligtas. Kambet saob daring mapamatulang Espiritu Santo, yanasap. Ang bandila ni Kristo.
Maikling pagpapaliwanag sa simbolahin ng espiritismo. Ang espiritismo ay karunungang naukol sa uri, simula at patutunguhan ng espiritu sa pagkikipag-ugnayan ng daigdigang nakikita sa daigdigang hindi nakikita sa pamamagitan ng talaytayan o medyo. Patungo sa Diyos sa pamamagitan ng karunungan at pag sa labas ng kawang gawa ay walang kaligtasan. Mayroon lamang isang Diyos na walang hangganan, hindi nagbabago, makapangyarihan sa lahat, makatarungan at puspos ng ang lahat ng tao ay pantay-pantay at magkakapatid sa mata ng Diyos. Batas ng Diyos ang sumasakop sa lahat ng bagay sa bawat pangyayari at ang umayon dito ay siyang tunay na relihiyon. Tao ay may pansariling pananagutan sa lahat at bawat paggawa niya, mabuti man o masama. Ang pag-ibig sa Diyos at sa kapwa ay siyang pinakadakila at pinakamataas na katuruan. Ang Espiritu ay pansamantalang nagkatawang laman o tao na siyang kasangkapan sa kanyang pagkasulong. Mananatiling sariling pagkatao o kaangkinan ng Espiritu pagkatapos ng tinatawag na kamatayan. Ang pagsulong tungo sa kasakdalan o kabanalan ng Espiritu ay bukas lagi na sa lahat at bawat tao. Ang pagkikipag-ugnayan sa mga banal o mataas na espiritu o batlayaan sa mga tao ay siyang katotohanang napatunayan na ng mahabang panahon. Ang mga kaloob o biyaya sa panggagamot at pangitain na nasulat sa Biblia may kabanalan na pinakikilala ng medyuminidad. Basa na po, prinsipyo ng espiritismo. Ang pagpupuri at pasasalamat sa ating Panginoon ay siya pong unang pinaabot ko ngayong umaga. Naway ganap nating masumpungan ang kapayapaan sa kaibuturan ng ating mga puso. Mga minamahal ko pong magulang at mga kapatid sa pananampalataya, isa pong magandang umaga sa atin pong lahat. Ako po ay nagagalak dahil nabigyan na naman po ako ng pagkakataon upang sa ganon ay may paliwanag ang paksa na ating pinag-aaralan sa eskwelahan po ng buhay. Datapwat, sa araw pong ito ay araw ng konbensyon, ngunit kailangan pong ang ating katawang espiritu ay kailangan pong meron din siyang kainin. Ano po? Meron po tayong paksang pag-aaralan ngayong pong araw na ito, kung saan ang paksa po natin ay ang kaligtasan ay inahanap. Ano po? Naayon po dito sa referensyang binigay sa ating paksa, babasahin ko po, sa Kawikaan, Kapitulo 28, versikulo 18, ganito po ang nasusulat, bawat panukala, 28, 18. Ang lumalakad ng matuwid ay maliligtas, ngunit siyang masama sa kanyang mga lakad ay nabubuwal bigla.
Ang paksa po natin ay kaligtasan na kailangang hanapin ng bawat isa sa atin. Ano po? Kanino po kaya yung kaligtasan na to? Bakit po kailangan nating hanapin? Ano po? Naayon po dito sa nakasulat sa Awit Kapitulo 3, versikulo 8, ganito po yung nasusulat. Pagliligtas ay ukol sa Panginoon. Sumaiyong bayan nawa ang iyong pagpapala. Ibig pong sabihin, ang Diyos ang nagmamay-ari ng kaligtasan na siyang ipinangako niya sa atin, sa bawat isa sa atin, upang sa gayon, pagdating ng araw po, ng pagdating natin sa ating Panginoon, ay makakasama po natin siya dahil tayo ay maliligtas. Sa paano pong paraan? Datapwat, nasusulat po dito, sa Awit Kapitulo 25, versikulo 14, ang pagkikipagkaibigan ng Panginoon ay nasa nangangatakot sa Kanya at ipakikilala niya sa kanila ang Kanyang tipan. Ibig pong sabihin, kung sa Diyos ang kaligtasan, kailangan pong tayo ay makipagkaibigan sa Diyos. Paano po tayo kakaibiganin ng ating Panginoon kung wala po tayong takot sa Kanya? Ano po? Sapagkat naayon po dito sa nakasulat, ang mga natatakot sa Diyos lamang, dun siya nakikipagkaibigan. Ibig pong sabihin, tayo po ay dapat tumalima sa lahat ng mga kanyang pag-uutos, sa kanyang mga katuwiran. Ano po? Upang sa gayon ay makipagkaibigan sa atin ng ating Panginoon. Tatapot ano po ang maaari nating gawin? Dahil ang ating Panginoon ay nalalapit na. Ano po? Naayon po dito sa Roma, Kapitulo 13, versikulo 11, sa opisyal na medyo minidad. Halimbawa, dinala sila sa doktor. Meron silang nakitang maraming karamdaman. Pagkatapos, sinabi ng serbisyo ng isang medyum, walang karamdaman. Ito ba magparati ang kaunlaran sa inyong mga sentro? Paswerte kayo. Mapalad kayo. Si Apostol Santiago ang kamisan-misan at ginagala ng
sabihin sa kanila magsesesyon. Wala. Wala. Ang panalangin
bagay. Awong. Paano yung may karamdaman na umaanap ng kanilang panggaling? Dito, nakasalalay sa kanilang pag-iisip, sila gagaling. Kung gusto ninyo, darating kayo. Kung hindi ninyo gusto, okay, darating. Sa pamamagitan ng alam ninyo, kung wala kayong matalas na kampit, matalim, walang mangyayari sa bagay na yan. Imbulagat ninyo ang inyong pansin, tignan ninyo ang mga taong yan. Saan ang gagaling yan? Sa inyong pagtitiis, pagsasalita, kabutian, nagagawa. Yan ang kanilang pinupulot, isa-isa, pinagdugtungan nila sa kanilang sarili. Kayo ay mabubuti. Yano na inakay ni Panginoon at sumunod kayo. Kabutihan. Salamat may-ari lang katungkulan kong pamilatanan pamanwalayong isa na kong matras pabiyeke kayong ingke kong kalayan itiing ligod ko. Ikay ang manungkulan as naking kanyaman imbiena babiene ng Diyos ke ko nga. Otang magteksto ko, yang sosoglong kanyan. Ananing amano, ning ke kong pamanupara. Eya kakalingwan, iting pantalwi kong. Nanoying tenam, yaing pupulan yung. Ening sabla, natad ko ke kayong. At teno makaba, ako ring orasyon. Petsang 47, ibno paintunan. Kasi ang punan niya, kanukalo paneyan. Ita kaya dapat
at makabaldugan. Karing sarili ray bayo yaing tuki. Salamat King Diyos, salamat kay kayo. Banal yung panamdam sa mipala kayo. Ibiyeng karagdagan, king balang galoyo. King metong nga Diyos, manalangin ay. Kapamilataning kasalpantayanan. Yening manimuna, eyo ko calling one. Hanggang mabibielang anak ng regoran. Sentro misara mati kong sasabihan. Nung mapagal na ko at kababayat nun. At yuke ko'y renta, era ko'y babawal. O pintandanan nyo, dana kong pakiram. Karing paimbresera ko panwala. Akatandanan nyo, ipangutang iyo kong. Okay. Dalam
Purihin natin ang Panginoong Diyos na lumikha sa langit at sa lupa, mga kapatid. Magandang umaga po sa ating lahat. At narinig po natin kanina ang ating speaker kung saan sa kanya pong dinala sa atin ang pag-aaral tungkol sa ating tema, kung saan ang ating tema ay ang kaligtasan ay hinahanap. So sabi po dito sa ating tema, hinahanap pala yung kaligtasan na po. Saan kaya natin masusumpungan ang kaligtasan? Inisipika po sa atin ng ating speaker kung saan nilarawan po sa atin kung lahat ng mga sitas na ibinigay sa atin kung paano natin masusumpungan ang kaligtasan. Sabi po sa kanyang dinala, sabi niya, ang araw ng kaligtasan ay parating.
O sa nila po ng ating kapatid. So hindi na natin hanapin, opo. Hindi na natin hahanin, ihintayin lang natin. At sabi pa nga niya, at kailangan ay parating gising upang sa kanyang pagdating, tayo ay handa. Yun po ang pinakamahalaga na ang sabi niya, kailangan lagi po tayong handa. So ano pong ihahanda natin, mga kapatid? Kailangan po, sabi niya, tulad din ng sinabi niya, ang Diyos ay nagtatakda ng panahon po tayo kanyang ililigtas. So mayroon ding panahon, at sinabi ang ating kapatid, na tamang panahon para tayo ililigtas. Ililigtas. So sabi niya, kailangan paragi tayong gising upang ang kanyang pagdating. Na po. Kaya hindi po natin alam ang panahon kung kailan siya darating. Kailangan po ang gawin natin, mga kapatid, kailangan po handa tayo sa kanyang pagdating. At sabi niya, siya ang daan at kaligtasan. So, kailangan pala tayong mga magkakapatid, dahil siya po ang daan at siya rin ang kaligtasan, so kailangan sumampalataya po tayo sa kanya. Po, lahat ng kanyang mga inuutos, lahat ng kanyang mga hinahabilin sa atin, dapat natin pong gawin upang sa kanyang pagdating ay tayo ay mga ligtas. At sabi niya rin, at ang sino ang magtitiis ay siya ang maliligtas. So ito po yung punto ng kanyang dalang pag-aaral sa atin. Kailangan pala magtiis tayo sa ating paggawa sa mga sinasabing tungkulin sa atin ng Panginoong Diyos. Ang tungkulin natin sa Panginoong Diyos. Kaya pag nagawa natin po ang mga dapat nating gawin na tungkulin sa Kanya, sabi niya, tayo po ay maliligtas. Yan po ang dinala sa atin ng kapatid, kung saan kailangan po nating tandaan upang tayong lahat ay mga ligtas. So ngayon po, sa unang parte ng ating programa, tapos na po tayo sa unang parte ng ating programa. Ngayon po ay pumunta tayo sa pangalawang parte ng ating programa kung saan ang mga temang dapat